Sa pusod ng kagubatan tinatawag na Moonlight Grove, naninirahan ang mga nilalang na may tenga ng pusa at pusong puno ng kagalakan. Sila ang mga felina, mga tagapangalaga ng liwanag at halahak ng kalikasan. At sa kanilang lahat may isang kakaibang bata, si Nani, ang pinakamasigla, pinakamaingay at marahil pinakamaswerte. Yehey, tingnan nyo, kaya kung paikutin ang liwanag. Ngunit sa bawat kislap ng liwanag, may panganib na hindi niya alam. Isang gabi ng pagdiriwang sa Moonlight Grove, nagtipon ang mga felina upang ipagdiwang ang pagkakaibigan. May mga pay, halakakan at sayawan sa ilalim ng buwan. Tingnan nyo, para sa inyo to. Ngunit ang kanyang liwanag ay biglang naging bagyo. Sa halip ng mga bulaklak, apoy at hangin ang bumalot sa paligid. Sa isang iglap, ang batang puno ng pangarap ay naiwan sa gitna ng mga abo. Sa katahimikan ng gabi, naglakad si Nani palayo sa nayon. Hindi siya lumingon. Tanging ang tunog ng hangin ang nagsilbing paalam. Pabalik ako kapag kaya ko nang kontrolin ang liwanag na to. Habang naglalakbay si Nani, may maliit na nilalang na patuloy na sumusunod sa kanya. Si Mora, isang tanuki na may kakayahang magbago ng anyo. Mora, anong ginagawa mo rito? Uwi ka na. Delikado rito. Hindi ako aalis. Ayokong malungkot ka. Noong una, tinataboy ni Nani si Mora. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, natutunan niyang may mga bagay na hindi kailangang kontrolin, tulad ng kabaitan. Matapos ang mahabang paglalakbay, narating nila ang Shadow Glade, isang lugar na nababalot ng itim na usok at misteryosong mga ugat. Ayon sa alamat, dito tumutubo ang prutas ng lunas, isang bunga na nagbibigay kakayahang kontrolin ang sariling kapangyarihan. Mora, ito na yon, sa wakas. Ngunit hindi nila alam, may nagmamasid sa dilim. Mula sa dilim, isang halimaw ang lumitaw, nilalang ng kadiliman, gutom sa liwanag. Nani, tumakbo ka. Nang akmang sasakmali ng halimaw si Nani, biglang tumalon si Mora sa harapan at kinamit ang kanyang huling lakas. Kahit mahina ako, kaya kong protektahan ang kaibigan ko. Sa isang liwanag na kasinlinaw ng buwan, naglaho si Mora. At sa kanyang pagkawala, isinilang ang tunay na kapangyarihan ni Nani. Hawak ni Nani ang prutas ng lunas, nanginginig ang mga kamay. Luhan niyang nagliliwanag habang niyayakap ang natitirang anyo ni Mora. Mora, huwag mo akong iwan. Huwag kang malungkot, Nani. Hanggat masaya ka, nandito pa rin ako. Mula noon, ang liwanag ni Nani ay nagbago. Asul at rosas, malamig ngunit puno ng init. Ginamit niya ang kanyang kapangyarihan upang pagalingin ang kagubatan. Ang tunay na liwanag ay hindi nagmumula sa kapangyarihan, kundi sa pusong handang magmahal kahit sa gitna ng dilim.